basta itong kawayan, alam ko to, hati sila dito. Duga ka tiring nila, sir. Okay. Pero ito yung diretso doon eh. Sa may mangga. Ganito. So, na may mangga. Tabunang lamang. Tabunang lamang sa mananay. Ano san? Kaya, ka na, san? Apa? Aray. Masali ka dito. Putulin to. Stasyon pang isa. Yan na. Dito pa. Hindi, magpuan na lang dito. Stasyon, yung ano. Makakatanim nila. Wala naman yan. Ah, sige, linisan mo na lang yan, Karod. Makita ko doon. Meron ko kuya. Hindi pinakain ng tao ito. Para binibili niya. Online yan. Baka yun yung 1 million. Sayang yun. Marami nga bumibili niya na ano eh. Ah. Sabi ko, tumutubo lang yan sa mga silo-silo lang. Yan yung 1 million na binibenta sa Manila. Ito yung bigkapi. Pinagkakanda mo portada. Nasasayo-salo yung untang. Ano man siya, mga ano yung sinasalakan to ko may bike. Ay, ayun sila. Nakabalot ko na bala. Kaya kami ang gatol. Ang gatol niya. Pinagkakanda binay-bay. Kaya tabaan mo. Kita wala isang balon tumo ya. Ayun yung ano. Wala isang balon to. Nakarami magkatago. Wala isang balon to. Tangkong na. Ay, aragamin siya. Parang ari sila. Ay, masasakit. Kaya atak, yung sa rin dati na sa arami malagkin. Mararamay. Malagturok. Mararamay ka. Nakakargad ka para danto iyak yun. May ibawa rin kung ka. Mararamay mo lang tanong. Ang mahal niyan. 50,000 yan. Mahal yung, kung bumibili siya, mahal. Kaya lang dito. Kaso lang, wala, bihira lang naman kasi nabili niyan eh. Aram-arom. Laan daya, itanong dag abay na abungda. Hindi ka na pa bungso. Gagawaan na yung aron. Hindi natin. Daon dan singa may tanaman damo. Di masih kami wala ray nang tatanagod. Pinanunutan ko. Bila ito. Oh, patusok ka dyan. Sabi tayo dito. Mamaya kukunin na natin yung baka. Iwi mo na. Kaya mo doon sa sasakyan nyo. Oo. Hindi ka na dito. Masali ka dito. Bebe. Dalan mo may tinik yan mo. Tinik ka ng ano. Hanap ka ng tinik ka. Okay. Andito niya. Kaya may mata. Sa nga dyan sa may pinto. Sa pinto 5,140. So, Area. And what? Ay, hindi nyo papasuka na ba yan? Amay ko daw ba si Kuyan daw nasa dito kan ano apaganda sa makiyak balot. So, sila man tigo. Sige lang ba yun? Amay ko daw. Steady lang. Okay na? Hindi, steady lang. Siyempre, hanggang pumasok reply mo kay Ando. Kaya abi mo ito, basakin natin si Kando. Ate, ibaba ka ng kay Ando. Hanggang po, gano'n reply mo. Aga mo naman ulan. Aray ko.
Saan? Yun na yung lalagyan ng mohon. Yun na yung lalagyan ng mohon. Ay ko. Ah, hindi pa. Hindi pa. Ito yung mundo. Ah, hindi. Patawag ira. Nyamin mo patay ko. Siyempre may kaabay. Yan ang tanda mo. Duma. Halika na, puso. Puso, halika na. Ay. Good. Okay na. Hit na. Nakita yung mohon ba dito? Sa may kawayan, di po. Alam ko yung hati. Ito walang problema dito. Hanapin natin, engineer. Ha? Hanapin natin ni Mon. Malad ba sila? Hindi gawa damo ay katawag. Murang ladalin da. Kaya lang ang pinulan na niya. May waman ay labog. Balik sa luyo. Kabisado mo talaga to. Pinairang mo rin labong. Kalau tabang akay. No amo ka pa isang kurang ditan. Ikaw mo may labaw. Labog. No. Diyan mo na ano babawasan diya. Ha? Di ba mo bawasan? Doon tayo? Ako na yan, engineer. Screen ko yung kanil. Alamin ko mamaya yung kanil ng screen. Screen. Screen ko. Diyan mo yan. Ito, mabuksan. Ako na ba? Ay, ako na. Ako na ito. Hindi, ako na ito. Yan na. Ito ko na. Ito na, ganun. Hindi, lagyan ko ng pan para. Sige, hawakan mo lang. Parang bag. Parang Ako lang bibibi diyan. Start tayo dun. Parang balik ito. malit. Masingam. Di sanay na sanay ang lakad ka nun, tay. Lakad. Mamaya hanapin natin yung muhon. Yung isa dito. Oo, mamaya. Balikan na lang. Tabunan na yun ng ano, yung Balik. kawayan siguro. Makikita yan. Laki-laki tong isa na to. Malaki-laki to. Oo, sayang, no? Tambay lang. Dapat pataniman na lang ng mais. Hindi na income. Sobrang pang iikuan mo sa pagbibis mo. Oo. Magbubuwis ka yan. Siyempre, every year ka magbubuwis. Dapat yan. Water pump. Dati, makikipagdaan yung mga pagbibis. Daming mais. Pakain yan, kuya, sa manok. Ah, binibilad lang talaga ganyan. Oo, tapos ipapagiling yan. Ah, paano pagtanggal doon sa, ano? Papatrisil pa yan. Tapos Pa? papatrisil pa yan. Ah, papatracer pa? Oo. Kung saan siya matatanggal yung laman? Oo. Maiwan yung... Buto? Butol? Bubukod yung butod niya.
Tapos ipapatimbang mo. Mahal ngayon ang ito eh. Kasi mahal yung abono eh. Mahal ang abono. So, tapos yung mga kodo din. Mahal. Ito, mahal din. Kaya hindi ka makababay kung mura ang mais. Alright.